guys! Welcome back sa aking channel. So for today's video, we're gonna be doing unboxing and review about the Team Payaman Tints. Samahan niyo ako guys. Let's go! So, ayun na nga guys. Welcome back sa aking channel. As you can see, nasa ibang dimension tayo. Charot. Nasa ibang background tayo kasi lumipat na ako kasi sabi nyo nga no, ang ingay and ang ingay talaga guys doon sa taas. Shout out din sa aking bagong ring light. Tapakan naman natin kasi charot, nakaipon. So yun guys, ang gagawin natin for today is mag-unboxing tayo ng aking nabiling Team Payaman Tints. Yun guys, dumating pala siya noong, in-order ko siya noong July 23 sa Shopee. Dumating siya 2 days ago. So ngayon is 28, so 26 siya dumating. Okay. So 3 days lang guys, dumating siya and napakabilis nung courier na courier? Basta yung nagdala. Napakabilis guys. Nabili ko siya halagang 599 plus shipping fee na 110 pesos. Kayo na lang mag-add kasi ubo tayo. So yun guys. Ayan, na-open ko na siya. And lagi naman guys pag bumibili tayo ng tint, 'di ba? Meron siyang bubble wrap. So yun, buksan na natin. Wow! Wow! Ayan na guys. So, pagkabukas natin nung mismong box is ito na. Hindi siya nakabox. Pagkabukas natin ng bubble wrap, ito na mismo ang ating makikita. So, yun guys. Kaya tinawag na Team Payaman Tints kasi lahat ng nasa Team Payaman is andito. So, yun ang guys. Yan ang makikita natin sa ibabaw ng Team Payaman. Walang kwentang review. Walang kwentang unboxing. So, buksan na lang natin. So, pagkabiling nyo guys, sealed siya of course. So, open natin. Ang galing di ma-open. A few inches later. So, napakasulit na guys sa halagang 599 pesos na nabili ko sa Shopee sa birthday sale ni V. Cortez. Kasi dati hindi talaga ako makabili. Parang namamahal ako ng 800. Ganun. So, grinab ko na yung opportunity na makabili nung birthday sale. Birthday sale ni V. Na natin. Diba? Hindi marunong. Ano ba to? Ay, ayan. So, pagkabukas natin, guys, ayan, nakuhulog. So, ayan, ito guys, isa siyang card. Char. Ayaw naman mag-focus. Yung card na to guys, ay lahat meron silang permaan. Ang galing guys, kasi cheesecake meron. Lahat sila guys. So, ayan, hindi naman nag-focus. So, picturean ko na lang guys. Ayan. Ang galing. Yung iba guys, nakikita ko sa FB group namin, dalawa yung binibili nila, tapos napa-frame nila. Kabilaan. So, sana all, no? Madaming pera. So, yun guys, proceed tayo sa mismong tint. So, itatry natin siya isa-isa. Kung sino yung mga nandito, ganun din po, sunod-sunod. So, itatry natin guys kung HD matte ba talaga siya. So, let's go. So, ayun guys, before natin i-try yung tints isa-isa is maglalagay muna ako ng foundation para kita natin kakaiba-iba ng mga tint. Disclaimer lang po, hindi po ako beauty professional sa road mga Emmy. Basta, mag-review lang ako according sa alam. So, yun guys, let's go. So, ayun guys, ang first na i-try natin is yung shade na nasa unahan, which is yung speed lang. Galing kay Josh. Hindi naman galing. Speed lang kasi ito ay kina Josh Paint at Boots. So, ito try natin guys. So, pansin ko lang guys, sobrang red nito. So, ito try natin.
So, yun guys, sa mga... Ayan guys, makikita nyo ang disadvantage pag naka-braces kayo, pag nag-lip tint, pati yung ngipin nasasama. Or hindi lang talaga ako marunong maglagay. So ayan guys, tapos ko lang lagyan ng foundation pero makikita nyo talaga na HD talaga siya and matte talaga siya kasi mahirap siyang tanggalin guys. Literal, mahirap siyang tanggalin. Super stay talaga siya guys. This time, ang next na itatry natin is yung shade na pa-edit, which is yung kina Eunice and Kiki. Kaya pala siya pa-edit kasi malamang editor sila. Diba? So itatry muna natin. So, ayan guys, itong shade na pa-edit is mas darker kesa sa shade na speed lang guys. So, kung gusto nyo ng mas dark na shade, piliin nyo tong shade na to, which is yung pa-edit. Ang ganda na niya guys. Guys, ang next shade na ito try natin is yung shade nila Angel and Kevin. So, ang iba guys, hindi nila alam kung asa ng shade and hindi nila alam kung bakit may tatlong tuldok. May mga tuldok dito kasi nga yung isa dito sa kanila is hindi nagsasalita. So, yun guys, ito try na natin. So, ayan guys, tapos ko ng takpan. Now, itatry naman natin yung shade nila Yo and Venice, which is yung crush ko siya. So, sa mga nakapanood ng vlog ni Kong, makarelate kayo kung bakit crush ko siya. Yung itatry na natin guys. So guys, share ko lang pala yung amoy niya. Ang amoy niya is parang bubble gum. Alam niyo yun? Yung bubble gum na yung bubble gum na bagong umuya pa lang. Mabango siya guys. Maganda, bet ko siya. Ito naman is red din, pero mas lighter lang kaysa sa mga naunang shade. So ayan guys. So ang next naman natin is itong shade nila Viyline and Junie. So ang pangalan ng shade nila is AA. Galing din kasi ito sa video ni Kong na sinabi ni Itlog. So kung hindi nyo pa napapanood guys, panoorin nyo. So let's go, takpan ko lang ulit. Tingin ko parang nag-light siya and parang pink. Nag-light siya and parang pinkish yun. So try natin. So ito guys, itong shade na to is maganda siya pang ombre guys kasi hindi siya masyadong dark. So ito pag nilagay nyo siya, pwede nyo siyang patungan ng mas dark para maging ombre siya. Yan yung ginagawa ni V. Papanood ko nung sa review niya guys. Move na nga tayo guys. Next shade natin is yung Lab. Kasi yun yung laging tawag ni V kay Kong. Lab. Sana all lab. Joke lang guys. So, ito-try na natin yung shade na lab. Ang ganda niya guys. Hindi siya masyadong red. Ayan. Maganda siya. Parang ito yung bed ko guys. Wow! Guys, so dun magtatapos ang ating unboxing and review sa Team Payaman Tints and sana po ay nag-enjoy kayo kahit walang kwenta tong
review natin. And salamat po sa mga nanood. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe ng aking channel, i-subscribe nyo na yan. I-click nyo yung notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na aking gagawin. So again guys, thank you for watching. That's all for today and see you in my next vlog. Bye!